Personal na inihatid ni Senator Ramon Bong Revilla Jr. sa probinsya ng Katanduanes ang tulong nito para sa mga biktima ng nagdaang Super Typhoon Pepito sa lalawigan. Dala nito ang daan-daang peraso ng plywood, yero, gayon din ang sako ng bigas para sa mga residenteng labis na apektado ng bagyo kasabay ang ceremonial turnover ng educational assistance ng TGP Partylist sa mahigit limang daang iskolar na kabataan. Bukod pa rito, ibinalita naman ni Senator Revilla na mayroon din itong inilaan na 4 na milyong pisong pondo para matulungan ang mga biktima sa pamagitan ng AX program ng Department of Social Welfare and Development. Hindi naman mapuntahan dalawa chopper but uh, ganun pa man, nandito dito ako upang uh, umagapay. Hindi ko matiis na hindi puntahan dahil I want to see it myself uh, dahil uh, siyempre uh, ang inyong lingkod ito panata ko eh, panata ko yung Basta't may mga ganyan na may mga tinatamaan ng mga bagyo o naman sakuna, eh nandyan tayo kahit pa paano eh makapagbatala tayong tulong at maibahagi din natin yung, humbaga uh, maipaalam din natin sa ibang tao na kailangan, o kailangan, pata, kailangan pa ng tulong doon ng mga kababayan natin sa Katanduanes. Uh, kaya nandi dito tayo, may dala tayong mga, mga plywoods, may dala tayong mga bubong at yung mga, relief pa na padadala pa natin. Meron ding ilan dyan, but uh, kulang. But uh, may IX payout tayo on, Friday. no? At uh, may 4 million ako inalat. At padadagdagan pa natin yon. Siniguro naman ang mambabatas na tuloy-tuloy ang magiging suporta nito sa patuloy na pagbangon ng probinsya. Ayon kay Revilla, kukumbinsihin din ito ang kanyang mga kasamahan sa Senado na dagdagan pa ang tulong para sa lalawigan ng katanduanes. So yung ayuda from the government, siguro we should continue. At uh, Ms. on my part, no, at sasabihin ko rin sa mga kasamahan ko sa Senado na na dagdagan ang tulong dito sa Katanduanes. Kung maaalala, kamakailan lamang ay nanggaling na sa probinsya si Senator Revilla para sa pamamahagi ng cash assistance sa mga solo parents. Ngunit dahil anya sa naging sitwasyon, matapos nga ang paghagupit ng Super Typhoon Pepito, hindi umano matiis ng mambabatas na hindi bumalik sa katanduanes para personal na makita ang sitwasyon ng mga biktima ng bagyo at alamin kung ano pa ang maaari nitong maibigay na tulong. Mula dito sa probinsya ng Katanduanes, Juan Carlos Aguilar, Aguirre, BHTV News.